Manoy! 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 Ako ba ako utang sa imo? Balik mo yung 20. Di ba 30 yung utang ko? Kumuha ng tatlong ano? Kita yung dali na sa delivery mo. Kimawi. No jump. Karo bibi. Sila ulit ko si Mao kita yun. Tibak na kaya sa ito No, Mawi. Nakahan ko din. Kwarto. Dibuan ko kwarto na. Ito sa tayo. Malinis man niya kung ikan. Nakudo pa nga ni Uyan. Sorry, nasimari. Sorry, Uyan. Wala unggoy itong usad. Karibo ko bibi. Chef Eric Malamig Love, shout out po. Ayan, musta na po. Okay lang lalab. Chef Eric Miglab, shout out. Kasi nagbibong profile kining profile ni Mama Putulya pa yun. Yeah. Naku ako. Hindi mo ako. Hey. Tsaka na yung kimo. Hindi mo parang birthday ko. Kabayan, ito na kasi mo. Chef Eric Lalab Migalab, shout out. Good morning. Kailangang mga good morning po, Chef Eric Mala. Ayan, palike naman po ako lalab, Chef Eric. Thank you po. Ayan. Pwede ba ako saving. Feeling mo mo.
Estudyante po, hindi Robert po, pwede po po manilangin yung mga po, maray po, advice po, teachers, maray po bayad sa pauring na tax po, ay na lang po, sa klaro, anak po, ay bawat po, baga, ay po, di, No! No!
Jason, ayan, Miguel, shoutout, lalab. Sige lang, mag-promote ka lang dyan. Come and join every one birthday grand live stream. Cause of Miss Cherry Hawks 81 this coming December 16. 6 a.m. time, see you. Ayan, from Jason. No. Dito nga, di ka maglakas kang tama. Ayan, Graciana, Miguel Absyo, hello po sa lahat. Tamsak dan sa'yo, host. Payakap naman po, magbakas lang. Masusuklian ko kayo, bongga. Dati man tayong dikit, Graciana, sa channel mo, lalabs. Kahit maputi na ang buhok. Ayan. Thank you, host. Ayan, lalabs. Ang Graciana, dikit ko na to sa'yo, lalab, ha?
Titiis ako. Hello, Querida Brazil, Sir Yohop, Migalab Shout Lalabs. Sir Yohop, Migalab Shout Lalabs. How are you, my friend? Sir Yohop, Migalab Shout Out. Ayan, 5 million Migalab Shout Out. Ayan, 5 million Migalab Shout Out. Good morning, everyone, mga lalabs. Ayan, good morning, Sir Yohop, Migalab Shout Out. Ayan, 4 million thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Ayan, Sir Yohop from Brazil. Thank you, my friend. And don't forget to give me likes, lalabs. Sir Yohop Lalab, give me likes my live. Abraco, ayan, from Sir Yohop. Di pala pinagpadala sa maling akala. Ayan, 3 million. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Sir Yohop Lalab, thank you, my friend. Malimutan. Masusunod yan dito. Sabi ngayon. Yung batang niya. Nabalahibo. Gusto mo. Kuha ulo. Sabi ko na yun. Bobo ko na yun.
Ulo. pareho ganyan book na, di mo parang lagas. Hindi ko para. Kaya ba po dito eh? Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Sir Jim Gaming, tamsak dan. Sir Jim Lalab, Miguelab, shout. Kumusta ka na, Sir Jim? Sir Jim Gaming, salamat sa patamsak po. Papaman ay. Ayan, 4 million. Thank you so much. Umuwi oh. Sorry ka lang. No. Don't jump. Balik lagi na mati. No jump. Dato ba mo to? Ayan, 4 million in the house. Thank you so much po. No jump. Sorry ko. Masusunod na. Okay? Masusunod, wala ka ng jump. Hindi mo kita po palabasin. Jump. Hindi mo kita palabasin na eh. Nag-jump ka. Kung nag-jump ka man, hindi na kita palabasin. Okay? Lalab, it's me, Jim Miguelab, shout out. Lalab, good morning. Ayan. Patamsak, guys, from It's Me, Jim. May premier ka, Lalabs. Ayan, salamat sa patamsak. Update travel registration Tagalog tutorial. Ayan, Lalabs. It's Me, Jim Lab. Nasa bahay mo ako. Update a travel registration. Ito pala yung bago ngayon. Ito yung bago ngayon, yung galing mga abroad.
Sir Jim Pulpak from It's Me Jam. Kontak ngunit lobat ka. Ayan, lalabs, It's Me Jam. Ayan, It's Me Jim Lalab, thank you. Ay, pinapanood ko yung ano mo, tutorial. Mas ganda ng kilay mo now. Salamat po, Sir Buchito. Maganda yung pagkaguhit ko ng kilay ko. Ayan, Sir Buchito, good morning po. Miguel, shout out. Salamat po, Sir Buchito. Pantay. Ayan, It's Me Jam. Islandsky Vlog Dikit. Ayan. Salamat po, Sir Buchito. Lang yung ibag ko laki. Ayan, Sir Buchito po, lablabin natin mga lalabs. Kumusta ka? Ang pag-ibig mo, huwag pa ba ako sa isip mo? Ayan, 3 million. Thank you so much po. Kumusta ka? Ma'am Chona Manalo. Nairosa Channel, good morning po, Nairosa. Nairosa, Miguel, shout out po, Tamsak Dan. Ayan. Nairosa, salamat po sa patamsak. Ayan. Thank you po, thank you. Ma, nakalulog si Mau. Patulog ko sa iyo. Ay, umano sila yung tita mo. Gusto mag-unan.
Anthony Simple Vlog, Miguel Love, shout out po, Sir Anthony Simple Vlog. Kina Adman, Miguel Love, shout out, Tamsak Dan, from Kina Adman. Ayan. Kina Adman, Miguel Love, shout out po. Nairosa Channel, Dan po, from Bruchito Channel. Ayan. Nairosa, Dan na po si Sir Bruchito po sa'yo, madam. Thank you po. Anthony Simple Vlog, ayan, nagbaba po ng bahay. Miguel Love, shout out sa lahat from Nairosa Channel. Yan, Nairosa po, dyan po si Sir Bruchito po sa iyo, madam. Ayan. Sleep ka na dyan, ha? Pakali. Di ikaw lagi. Ayan, Tamsak Dan host from Jomar Onyate. Ayan. Sir Jomar, Miguel Love, shout out po. Ayan, good morning. Jomar Onyate PH, Miguel Love, shout out. Thank you so much po sa patamsak and God bless everyone. Ayan, 10 million tamsak. Thank you so much po. Ayan. Boss, pwede po support, comment. Thank you from The King. The King, Miguel Love, shout out. Ayan, si It's Karki pala to. Ano, L3, Miguel Love, shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. My friend L3. Hindi nyo naman yan si Kidi. Para lang sa'yo. Ayan, L3, nagbaba po ng kanyang bahay. L3. Harangos from Jomar Onyati. Lalab, salamat sa paharang mo, Lalab. Dahilan makatulog, nakakaisip sa'yo. Mag-iwan lang po kayo ng bakas, suklian ko po kayo mamaya. Ayan, medyo busy ang nanay. Maraming salamat po. From Nairosa. Ayan, si ano po, si The King, nagbaba ng bahay. Dahilan makatulog, kakaisip sa'yo. Ayan, Nerosa, nasa bahay mo pa ako. Tamsak host, invited ako ni brother, bigyan mo daw ako ng from ano, sinong brother, Bruchito Channel, Lalabs? Dahilan. Ayan, therapy, nagbaba ng bahay, therapy. Sir Bruchito, ayan. Sige lang, Lalabs, ano, therapy. Ayan, Nairosa, nasa bahay mo pa ako, Nairosa. Little Park, Sakura, ayan, ganda naman dito.
Batman TV Vlog. Ayan, Mega Love, shout out po, Batman TV Vlog. Good morning, everyone. Hello, Oy, di pa paiwan ng comment. Salamat from the King. Yan, Nairosa na sa Bible. Tamsak host. Ayan, salamat po sa matamsak dyan. Batman TV Vlog. Ayan. Bibi, nga rabi kipikiri ko nag-building, bibi. Ilungon mo sana, di ka mag-ano, ilungon mo sana. Bye-bye. Ayan, Batman TV Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, si Nairo sa mga lalabs. Dalian mo, bibi. Therapy. Nandito ka pa ba, therapy? $567. Ayan. Paipalta talaga yun sa kabila eh. Bakit sa pag-ibig? Galing. Kaya nga pinapailo. Kasi minsan kahit wala si Paikidi, pag nandyan si Cholo, nag-wielding eh. Sabi ko sa'yo mo eh. Wala pang ang 9 eh. Hindi sila na ka-live ako. Wait lang mga da. Be calm, Eileen. Be calm.
Nagalit ka ng mama mo, yung sabi. Hindi, dahil init ka nang magkiling. Nagngangayamon. Ayan, 3 million Miguelab shout. Sorry talaga. Agko ko sa the shop na welding shop doon kay may nuno. Ito pa sa the welding shop. Kay may sili. Sige nila tayuin ang welding shop. Masarang sa transformer eh. Niyan ako lang gatang sakdan from Batman TV vlog. Ayan, nag-welding nga. Grabe yung oh. Puro ka dapat sa pag-ibig. Ha? Dahil sa nagalitin ko sa wato. Wala akong load. Nanod pa. Nag-welding sila. Wala nga silang transformer. Ano ma? Diri. Dakload. Ayan, ganyan na kulangga. Nagbaba po ng bahay mga lalabs. Katabi. Ako'y mapakali. Bruchito channel done watching from Jomar Onyati PH.
Ayan, Butch TV. Out, Lala, Butch TV. Ayan, si Daking nagbaba po ng bahay, Daking. Alisan mo. Sukot isipan. Tip sa'yo. Ay, kinuha nilang yung video kidang.